Hello guys! Welcome back to our channel. Ngayon po guys, ay may isi-share lang po ako sa inyo. May na-order po ako sa Shopee. Magagamit po namin ito pang vlog-vlog. Dahil mahirap po kumuha ng video pag wala nito. Ito po ay tripod with monopod. 2-in-1 na po siya. At nakasale po ito guys, 160 lamang po. Plus 40 pesos na shipping fee. Kaya nasa 200 pesos lang po. Tingnan natin kung maganda yung quality niya. Maganda naman yung pagkakabalot nila sa item. Sana maganda yung quality. Kasi nasa 160 pesos lang po siya. Ganda ng pagkabago. Ayan, ito siya guys. Selfie stick. May remote na po siya. Wireless. Check it. Hindi ko alam. Ano ba ito? Wala pala siyang remote. Akala ko may remote. Mali. Yan. Ganda. Parang matibay siya. Yan. Matibay siya. Pasta. Pasta. Okay, let's try. Yan siya guys. Medyo matibay naman siya. Let's try. Yan siya guys. Ayan, gumagana na. Wow! Ro! Look, bebe, ah! Look!
Ano na kayong gagamit pag video? Yan. Yay! Bebe ah. Messi? Tatay ah. Hindi ko alam paano yung remote. Ano? Patayo eh. Ayan. Yung touch it, bebe. Hoy! Ayan. Okay, ginawa ko. Ayan guys. Ang gagawin nyo lang po, long press nyo lang po yung button na to hanggang sa lumabas yung LED light niya. Ito po yung remote niya. And then, i-connect nyo po siya sa Bluetooth. I-pair nyo po siya sa cellphone nyo. Ayan, lumabas na po siya sa selfie ko. Connect po natin. Ayan. Just pair. Ayan, connected na po siya. Let's try. Ayan po natin. Ayan na siya. Ayan na siya guys. Pindutin niyo lang po. Ayan, it's working. Ayan guys, mura lang po ito. 160 pesos. Naka-sale po siya. Dati po siyang 460. Ngayon, 160 pesos na lang siya. Matibay po siya guys. Ayan. It's working. Ayan. And guys, bye! Salamat po! Don't forget to subscribe. Bye!